Olo, andito pala kayo. May problema po ba? Wala naman na po. Siya nga pala, nakapagluto na ako ng almusal sa kusina. Sabay na po tayo mag-agahan, Lo. Sige apo, mauna ka na. Busog pa ako. Sigurado po kayo, Lo? Oo apo, kaya kumain ka na. Sige po. Paano ko kaya pagkakasyahin yung kinita ko kahapon sa pagtitinda? Kailangan ko pang bayaran si paring Jerry. Oh, sige na. Lo, si nanay po ba yon? Oo apo. Talaga po? Sinabi niya po ba kung kailan siya dadalaw sa atin? Hindi apo. Abala raw ang nanay mo sa trabaho niya. Ganun po ba? Akala ko pa naman makakauwi na po si nanay. Hayaan mo apo, sa susunod. Sasabihin ko sa nanay mo na bumisita naman dito. Ayos lang po yun, Lo. Sanay naman na ako na wala si nanay. Siguro po, kaya hindi po siya makauwi. Kailangan niya po asikasuhin yung mga kapatid ko. Patawarin mo ako apo. Kung hindi dahil sa akin, buo pa sanang pamilya niyo. Huwag po kayo magsalita ng ganyan, Lo. Alam ko po na tama lang po ang ginawa niyo noon. Kung hindi niyo inawat si tatay, baka wala na rin po si nanay. Oo, nang dahil sa ginawa ko, nasira ang pamilya niyo. Nakulong man po si tatay at nagkaroon ng bagong pamilya si nanay. Andyan pa naman po kayo na pamilya ko. Alam ko po na hindi niyo po ako iiwan. Oo apo, andito lang ang lulo mo. Mukhang marami kaya tang assignment sa school apo. Opo, Lo. Pero yung iba po dito, sa kaklase ko po. Oh, bakit ikaw ang gumagawa niyan para sa kanila? Ayos lang po, Lo. Pandagdag allowance ko na rin po yung ibabayad nila. May kailangan ka bang bayaran sa school niyo? Opo, Lo. Pero wag niyo na pong isipin yun kasi nagagawan ko naman po ng paraan. Hayaan mo, mamaya tatawagan ko yung nanay mo para sabihin ang tungkol dyan sa dapat mong bayaran. Wag na po, Lo. Alam ko naman po na maraming gastusin si nanay sa pamilya niya. Basta, akong bahala. Sige, tapusin mo na yan at nang makapagmerienda ka na. Sabay na po tayo magmerienda, Lo. Sige po, busog pa ako. May asikasuhin pa ako sa bayan. Ah, ganun po ba? Sige po, mag-iingat po kayo. Oo po, kunin mo para may pambayad ka sa school. Ang dami naman po nito, Lo. Saan po ito galing? Huwag ka ng maraming tanong apo, basta kunin mo na lang. Tabi mo yung susobra para kapag may kailangan ka pang bayaran sa school. Pinadala po ba ni nanay ito? Dapat po hindi na po kayo humingi ng tulong kay nanay. Sigurado ako inaway niya na naman po kayo bago siya nagpadala ng pera. Huwag kang mag-alala po, basta mag-focus ka lang sa pag-aaral mo para matupad mo ang mga pangarap mo. Maraming salamat po, Lo. Lagi mong tatanda na po, gagawin ko ang lahat para matupad mo ang mga pangarap mo. Maraming salamat po, Lo. Kahit dito man lang, makabawi ako sa'yo. Lo? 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 Totoo po ba yung nabalitaan ko? Bakit mo ginawa yun, Lo? Ginawa ko yun para sa'yo, apo. Para po sa akin? Eh paano po kayo? Dapat hindi nyo po binenta yung bukid. Kasi pagbubukid ang kinabubuhay nyo. Tapos ibibenta nyo na lang ng basta-basta. Di naman napunta sa wala yung pinagbintahan ko, apo. Dahil ang pirang yon ang makakatulog sa'yo para makapagtapos ka sa pag-aaral mo. Sabi ko naman po kasi sa inyo, Lo, kaya ko pong gawan ng paraan. At isa pa, tumutulong naman si nanay sa pag-aaral ko. Wala na tayong aasahan sa nanay mo. Di ko lang sinabi sa'yo kagad dahil alam kong magagalit ka sa nanay mo. Anong ibig mong sabihin, Lo? Matagal nang hindi nagbibigay ang nanay mo ng pera.
Sinabihan niya ako na ako nang bala sa'yo. Dahil hindi ka na kayang isama pa sa makargo niya sa buhay. Kaya ba hindi siya umuwi dito at hindi man lang tumawag sa akin? Bakit hindi nyo agad sinabi sa akin, Lo? Dahil ayaw kong magalit ka sa nanay mo. Simula pa noon, kayo na po ang pumasan sa responsibilidad na dapat si nanay ang gumagawa. Maraming salamat po, Lo. Hayaan nyo, Lo. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakakamit ang mga pangarap ko. Makakabawi din ako sa'yo, Lo. Masaya na ako, Apo, na makita kong matupad mo ang mga pangarap mo. Oo, Lo. Pangako. Sigurado ako matutuwa si Lolo kapag nalaman niyang nabawi ko na itong bukid. Anong ginagawa mo dito, Apo? Kanina pa kita hinahanap. Ah, wala po, Lo. Nagpapahangin lang po. Halika na, nakapaghain na ako ng pananghalian natin. Ah, sandali lang po, Lo. Ito po, Lo. Ano ito, Apo? Buksan niyo po. Sa atin na ulit ang bukid. Opo, Lo. Talaga, Apo? Tayo na ulit ang may-ari nito? Opo, Lo. Sa inyo na po ulit yung bukid. Kaya hindi na po kayo makikisaka sa iba. Maraming salamat, Apo. Hindi ko akalain na mangyayari ito. Sobra mo akong napasaya. Kulang pa yan, Lo, sa lahat ng sakripisyo at paghihirap nyo para sa akin. Kung hindi dahil sa inyo, Lo, hindi ko matutupad ang mga pangarap ko. Kaya ako po dapat ang magpasalamat sa inyo. Tara na, Lo. Baka dito pa tayo mag-iyakang dalawa. Oo nga, Po. Halika na. Baka lumamig pa yung hinain ko. Sige po.